Hello guys! Good morning! Salamat po sa pagbalik sa aking channel. Ngayong umaga, gagawa tayo ng tortang talong. Ang ating gagamitin ay tatlong talong. Broiled na po ito kanina. Bali sa Ilonggo, sugba. Sinugba na po ito kanina. Green onions, itlog, kamatis, asin, brown sugar, paprika, chili powder, ground black pepper, at saka basil leaves. Mahirap tayo lumabas ngayong panahon, kaya kung ano lang ang nasa kusina natin, gagamitin natin para sumarap ang ating luto. Hugasan ng mabuti ang talong. Batihin ang itlog. Then, ilagay ang asin. Salt to taste. Then, sugar. Then, yung paprika. Lahat ng mga ingredients ilagay.
Lagay na din ang kamatis. Then, ang green onions. Lagyan ang talong ng konting asin. And ilagay sa egg mixture. Maglagay tayo ng mantika. Painitin muna bago ilagay. A few moments later. Ilagay natin lahat. Ayan. Luto na ang ating tortang talong. Patayin na natin ang apoy. After maluto, lagyan natin ng ground black pepper. Ng basil. And chili powder. Then green onions. Sabayan natin guys ang ating tortang talong ng pritong danggit. Dried fish. Ito ang masarap na almusal ko ngayong umaga. Wow!